Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang panong yun, pumasok sa bahay ng isang pinuno na Pariseo si Jesus upang kumain at siya ay pinagmamasdan nila. Nang mapunan ni Jesus na ang mga inanyayahan ay namimili ng mga unang mga upuan, sinabi niya ang talinhagang ito, "Kung ikaw ay anyayahan sa isang kasalan, huwag kang lumagay sa unang upuan. Baka may inanyayahan na lalong marangal kaysa sa iyo. Darating ang nag-anyaya sa iyo at sa kanya at sasabihin sa iyo, bigyan mo nga ng upuan ito. Ikaw naman ay lalagay sa huling upuan, taglay ang malaking kahihiyan. Bagkus nga kung ikaw ay anyayahan, lumagay ka sa huling upuan. Sapagkat pagdating nag-anyaya sa iyo at sasabihin sa iyo, kaibigan, paitaas ka pa. Kung magkagayon, ito'y ipagkakapuri mo sa paningin ng lahat ng inanyayahan, sapagkat ang lahat na nagpapakataas ay ibababa at ang nagpakabababa ay itinataas." Ang mabuting balita ng Panginoon.